So yun, what's up mga kabsat. Bale, pupunta kami sa ilog ng baby ko. Maglalaba kami tapos kakain kami dun guys. Pipiknik daw sabi niya. Okay ka na? Hi guys, pipiknik kami. Sino kasama mo? Ikaw. Ikaw, si Papa lang. Opo. Si Mama, guys, pumunta sa injection kasi pilatusok si nanay. Bali, dalawa lang kami guys. Doon kami sa ilog, doon sa malinis na batis. Doon sa tapat lang namin. Hindi dyan sa malaking ilog guys. Actually, malinis din yan guys sa ilog dito sa malaking ilog. Pero doon kami sa galing sa bundok talaga. Mas malinis. Yan guys, nandito na kami sa Hanging Bridge. Doon kami pupunta sa ilog na maliit na yun guys. Sige na, sige na. Dahan-dahan lang, may butas. Tingnan mo yung nilalakaran mo. Ayun. Oh. Bali, ang oras ngayon guys is 12 o'clock. Bali, doon na kami kakain. Tapos maglalaba kami. Doon tayo pumuntaan. Oh, sige na ka, bilisan mo kasi ang init. So yun guys, nandito na kami sa pupuntahan namin sa ilog. Bali, doon kami sa Bandaroon guys. Doon kami magpepesto kasi doon kami dating magpepesto. Ang linis guys, ang linis ng tubig, ang linaw. Mababaw na siya guys kasi diretsong walang ulan dito sa amin. Ayan. Doon kami sa bato na yon, magpepesto. May paliguan lang po dyan ko dito, kaya niya dito. Kaya mo dito? Yes. Mababaw lang guys dito. Ayan. Ayaw ko dito. Saan gusto mo? Mas maganda dyan ako, dyan o, dyan o. Ayaw daw ng baby ko dito guys. Saan gusto mo? Doon? Pababaw doon na. Dito na lang, mas maganda dito oh. Ha? Saan guys, lumipat kami. Bali dito daw kami sa baba, doon sa dating pinuntahan din namin. Doon sa banda dyan o sa baba. Kasi mababaw daw ang gusto ng potjeng ko. Ayan, nauna na siya kasi alam niya dito sa kwan. Pinuntahan namin noon dati. Ay, dito pala tayo dati nako. Pero doon na tayo sa banda baba. Dito kami dati noon guys, kaso kwan masyadong mababaw na. Doon na lang tayo oh. So yun guys, nandito na kami. Dito lang daw kami sa baba. Ayun na yung malaking ilog dyan oh. Huwag ka na magpubad na. Ganyan mo na. Ayaw ko ng ganyan. Huwag ka magpubad. Oh, sige na, balik mo na. Maligo na. So guys, maliligo lang kami konti tapos kakain na kami bago ako maglalaba. Then guys, ligo tayo. Alamig. Kain muna tayo. Yan nga guys, kakain muna kami kasi hindi pa kami kumain. Ito yung baon namin, nagbaon na kami guys para hindi na kami magluluto dito. Yan guys, kain tayo. Mayroon kami ditong itlog.
Saya. Itlog. Itlog yan. Bali, dalawang itlog guys. Hala, ako din. Tagis ako. Tapos meron kami ito yung laman loob. Alat naman yan. Sarap talaga. Kasi si Papa ang nagluto. Tapos may sili din kami. Malakot naman. May sili din kami guys. Sa bahay nila. Tapos yung kwan, itlog, balatan ko na guys. Balatan ko. Doon mo pa binatatan. Balatan ko na. Doon mo na ikaw. Sining na ako. Dito ka na para makita ka na dito. O para makita ka na lang. Saan ang video? Yan o. Wala pala tayo nito. Ay! Yan guys, kain tayo. Guys, kain tayo. Tatayo muna ako. Ito. Kain tayo guys. Ako nga eh. Dito na kayo, ano tayo. Ay. Ito ah. Sarap to ah. Itong tupra ko ah. Kainin ko. Yan. Yan. Yung sa itlog. Ito. Nam nam. Kain tayo guys bago tayo maglalaba. Madumi naman yung kamay mo eh. Ito na ito. Wow! Sabi ah. Ikaw? Ay, tapos na. At tayo guys, at tayo. Hala, may hugit. Basta mo gano'n. May Baka naman. hugit naman po. Iya, Bugas ko. Hindi na. Sarap ay guys. Ang ulam, itlog. Sarap. Ang sarap. Sarap to. Goodness. Angin. Ayun. Ah. Goodness. May sausawan kaming suka sili guys. Masaw-saw ako sili. Hindi pwede? Na, ang hanghang. Ito na. Guys, kain tayo guys. Hala, may agaton. Baka kumakagat niya ng ubing. Hindi. So yun, yung baby ko takot naman mag-swimming, nagtatabo siya. Tapos tayo guys, maglalaba na tayo.
Ito yung mga ginamit kong pangtrabaho guys. Tapos yung damit ng anak ko nung kaninang pumasok mag-school. Ito yung sabon. Guys, laba tayo. Ito yung sabon. Okay, naka. Ito powder guys. Sige na, maligo ka na. Bakit ganitong rupa ka? Bakit? Kunin ko yan. Yung Painin mo pa. logo na. Tingnan mo. Sige na dito.
Alis na yan, alis na. Akin na to ah. Oh. Akin na to. Akin na to ah pa. Ay, putek! Bakit yung kinasaan? Tapos na nga! Babalik ko na So yan guys, tapos na kami naglaba. Bali, maliligo na lang kami. Oh, maliligo na kami. Yan yung nilaban namin, oh. Tabi na natin. Doon ko na lang sa bahay isasampay to guys. Pag-uwi namin. Oh, ligo na, ligo na. Tara na! Ako sa'yo! So yan guys, maliligo na kami. Tapos mamaya uwi na kami. Hmm? Hindi! Paano nga? Ikaw, oh? Pa! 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 Nagtanggap na nga ako sa'yo? Oh, tignan mo, marami mo to. Magpangin na ako sa'yo! Magpangin na ako! O, tama! Hindi mo na alam mo. Kaya ko eh! Tingnan mo! Ulit! Oh, halika na, halika na. Okay. Saan guys, ang linaw ng tubig, oh. Alam mo yan! Baka mamayaan ako doon! Oh, sige na, halika na dito. 1, 2, 3 Ah. Oh, titingin ka na doon, oh. Okay. Hi guys! Lumalangoy ako kay Papa! Saka! Bale, bira lang kasi kami magbanding nito guys. Pero pagka nagbanding naman kami, Ay! hindi kasi nakakasama si Mrs. guys kasi may nasikaso. Matang, gano'n na! Bale, sa vlog namin guys, 2 beses ng kwan. 2 lang kami magkasama. Nag picnic, ligo-ligo lang dito sa ilog. Yung kwan guys, yung unang vlog namin dito din, dyan sa Bandarean. Kami, nagluto kami tapos kumain kami dito. 2 din lang kami. Bale, soon guys, kasama na namin si Mrs. May nasikaso lang kasi guys. Ganito na! Uy! Tingin ka dito ah. Ba't? Wala! Hi guys! Hi guys! Magpa-slide ako! Ano masasabi mo sa kanila? Thank you! Hi guys! Andito kami sa ilog! Thank you! Please subscribe pala guys sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to guys. Babay nga yung... Hindi pa. Muntik na ako malunod ah! Oh, ang bago-bago, malulunod ka. Oh, babo.
Bale, ang ganda pala ng tanawin dito guys, tignan nyo. Oh, doon, bundok. Palibutan kami ng bundok guys. So, tingin ka doon. Hi guys, andito kami sa Video Lights. Andito kami. Punta lang kayo sa Karayan. Wala makaligo na kayo. Gustong gusto niya kasi naliligo dito sa ilog guys. Pero kasi minsan kasi may may sipon siya, di kaya nubo siya. Pag nag-aya dito hindi siya napapagbigyan. Pero ngayon okay naman siya kaya pinagbigyan ko na siya. One, two, three, four, five, six, eight, 10. So yun guys, pauwi na kami. Tapos na kaming naligo, naglaba at kumain. Yan na siya oh. Saging. Hindi na kami nagpalit guys kasi sa bahay na lang kami papalit kasi maliligo pa kami sa bahay. Wala kami nadalang sabon tsaka shampoo namin. So yun guys, dadaan pa kami dyan sa ilog. Ito yung malaking ilog. Kaya mo magtawid? Hindi. Akin na yung damit mo pa kahit mabasa ka na. Ayan po, hindi ka pa naman magpalit. Kinabilis. Okay guys, sa tawid na kami. Kung makikita nyo guys, malinis din ito. Kaso lang, mas mainit yung tubig nito kaysa doon sa pinagalingan namin, sa pinagpuntahan namin. Kaya ko tumabig pa. Kaya mababaw lang to pero malinis. Bilisan mo. Kaya ko na. Wala pang hanggang tuhod guys. So yun guys, nandito na kami sa bukid. Oh, hi ka na. Babay ka na Hi po. guys! Nagtawid ako. Kaya ko na tumawid. Bye-bye. Love you. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa amin sa video na to. Please subscribe, like, and share mga kabs. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Bye-bye.